my Christmas pizzas for today. Malapit nang maubos to. Masarap. Ayan, malapit na rin maubos yan. Ito rin. Gugupitin na nila. Ayan, ang Christmas ano natin, celebration, pizza. Kuha tayo ng in-order ko. Kunin natin, nag-order na ako eh. Ating lang i-claim. Paano kaya? Pipila kaya ako pag nag-claim? Kaya tanong ko. Excuse me. Mupila pa lang mo claim? Ah? Tawagon na number mo. Ay, tawagon na number. Tawagon? Okay. Mabili ang kanilang lechon. Ipakita ko sa inyo. Masarap kasi lechon nila dito. Ito yung suki namin. Dito oh. Look at this. Tingnan natin. Ang dami. Oh, nasaan ka dyan? Ang order ko. Kinuha na niya yung resibo. Boleh? Sana. Yo kuanin sila nung dewe. Asan yung mga gamay? Oo, sila mga. Ulit, timbagi kami gamay. Ayan na. Okay, salamat kaayo. Ang daming santa oh. Ang daming santa. Ay, smoky. 61. Ang ating Noche Buena kung walang Goldilocks. Okay. Let's go. Say hi. Kakapagod guys. Sabi ko na nga ba hindi pa kumpleto. Dahil yung in-order ko na lechon ay kinuha na namin. Yan, may lechon tayo. Mamaya makita nyo ang ganda, ang cute. Tapos, siyempre, bumili rin akong atsal kasi hindi ako nakagawa. See? Dahil busy nga ako, bili na lang ng bili, hindi na ako nagluto. Tapos, siyempre ito, kailangan ng mga anak ko sa umaga. At ito, meron pa naman doon isang jar. Pero, baka maubos ka ako dahil, alam nyo na, ayan, meron pa. Dito, ay may leche flan. Gusto kong kumuha ng cake, kaso mo nga lang ay naku, ang ninipis ng cake at saka hindi masarap yung flavor. Pero marami naman tayong cake dyan na yung galing sa sa SNR, di ba? So, hindi na need. Tapos, bumili pa ng polvoron. Meron din tayo ditong mga cake na ganyan. Binalot ko lang kasi
Dami pa ito. Tatlo pa. Yan, oh. Dami pa. Ito, pamigay natin bukas doon sa mga bata. Okay. Ay, salamat. At matutuloy na ang Noche Buena natin mamaya, guys. Salamat sa Diyos. Salamat. Happy birthday, Jesus. Ang ganda nitong lechon. Ang lutong-lutong. Mamaya kakain tayo. Nahulog yung pulburon. Ay, iba pala nandiyan. Uy, ano ba yan, Nani mo? Ikaw pala yan. Nakala ko yung pulburon yan. Ah, what are you doing there, ha? You're hiding there, ha? Oh my gosh. Ito na ang ating lechon. Tcharan! Tcharadadadan. Okay. Wow, meron bang kakapin na sili, tuba? Ay, may sili. Tapos may sukang tuba. Sukang tuba. Wow. Sukang tuba, coconut vinegar, and chili, and calamansis. Surprise. Sige na. Surprise! Wow! Oh, lechon! Oh, wow, Boneless sarap. lechon, ha? Ang Ay, sarap. malutong pa. Oh. Ang lutong. Ay, lutong pa. Oh. Ang lutong-lutong. Kaya Ako rin. Kuha rin ako. Ang lutong, guys, talaga. Kaya gusto namin yan, suki namin yan dahil malutong ang... Oh. Naubos na natin itong ating handa. Kain na tayo? Kain tayo kahit konti. Kaman na habang malutong pa. Putulin mo konti para sa atin. Sige. Kain na tayo. Parisan natin itong atsal. Doon ko rin binili ito, pero pwede sana na gumawa ako. Meron akong isang jar na nagawa. Alam nyo, nilantakan namin ay naubos agad. Kasi ang sarap kong gumawa. Naks, yun eh. Wala, hindi ako nagkaroon ng chance na gumawa ng atsal or papaya pickles. Kasi iwain ko. Nakaka-addict, guys. Sarap eh. Pagkantalayan mo kasi pagka hindi na malutong. Sarap. Ganda. Yummy. Juicy. Crispy outside. And then, juicy inside. And then, so tasty. Uy, ang laki ng balat na nakuha ko. Magmukbang na muna kami. Magmukbang na muna kami. Okay, guys. Magmukbang na muna kami. Mukbang daw to, guys, mukbang. Ubusin daw namin to lahat. Anak. Ngayon. Gusto ko rin yan. Wow. Yung ganyan, oh. Ganyan siya, oh. So juicy. Yes. Gusto mo yung tequila? Yummy. May tequila doon, oh. Pasko na tayo. Magsibog. Ala. Gusto mo lechon, oh. Wow, lechon kinain niya. Nataranta na siya, nakatikim. Nataranta na, nakatikim. Ayos na ko. Ako, lagot ang lechon.
Ang sarap ng lechon guys, kaya pala na-addict yung mga iba dyan. Si Man, masarap. Ala, na-addict daw din siya. Ala ka, na-addict daw siya. Gusto rin niya, bigyan ko eh. Hugot ako ng hugot. Mm. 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 Wala nang kanin-kanin, lechon na lang. Hindi nga. Naubos ang balat nitong pansiyon. Kanina naman, tanghali, Sarap. 6 flavors of pizza ang kinain namin. Ngayon naman, ay naku, grabing celebration talaga. Mm. Mm. Wow, sarap nila yung palawan sa tinapay ito ha. Hmm? Mamaya. Mamaya. Ha? Okay, tama na muna. Tama na muna. Okay, yun lang, tikim lang yung sa amin. Pag mukmang namin, yung tikim. Tikim ba yun? Dami mo ito na. Tikim. Tikim lang yun, guys. Mamaya, babanat ng ito. Tikim, pero, naku, talagang, hindi ka makakaano eh. Hindi ka makakapigil eh. Biro mo, ang sarap lang. Di ba? Ay! Kinakamay lang namin, guys. Kami lang naman ang kakain. Kaya, kinakamay, no problem. Ayan. Unak na yung balat dito, banda rito. Ayan. What happened to you? You're excited? Okay. Hmm. With a chai. Sarap. Okay. Oh my God, may paputok. Teka. Ah, from here, from the terrace. Ang galing. Wow. Nag-fountain na sila doon. Wow. That is Dawis, ha? Andyan sa dagat. Sa dagat yun. Nasa ano? Nasa boat. It's on the boat. On the sea. Look at that. Wow, nice. Galing. Yan, ginisi ko ng regalo ang lagay ko. Oh, anong klase yan? Yan. Merry Christmas! It's 25 today, December 25 morning. Ginising ko siya sa surprise. That is Louis Vuitton. Oh, you see? Oh, very nice. Huh? Ganda. Ganda. Nagustuhan mo? Ganda. Nagandaan mo? Ganda. Nagustuhan mo? Ah, Very good. At least nagustuhan niya. may 50 pesos oh. 50 million ang laman. Okay. Oh, very nice, di ba? Louis Vuitton. Louis Vuitton. Okay. Okay. Merry Christmas. Grazie molto. Ayan, grazie molto daw. Ayan, Louis Vuitton na siya.
Vuitton. Ayan. Kaya lang, di magkasya ang pera mo dyan kasi makapal masyado yung pera mo. Manipis lang yung wallet. Ang shoot card ang ilagay dyan. Card ang ilagay dyan. Okay. Lagyan mo ng card dito na... Kaya about the panty. Ay, may panty pa. Ayun. May panty na, may wallet pa. Aba, ang kanyan. So, Beverly Hills pa ang panty na ito. Kaya Beverly Hills, okay. May panty ka pa. ba? Sige. Okay. Okay, salamat at nagustuhan. Ay, Panginoon ko. Thank you, Lord. I-video ko. Kasi ano ako kahapon, na busy ako anak ko. Ito yung regalo ko sa'yo. Ano ba yan? Di bale? Para makaminimize tayong balot. How's it? Louis Vuitton na Ayaw mo? Kana? May 50 million na naman. Ay. Ano ba na? Wallet? Ala, ano nangyari? Nandyan na si Dagon. Ano nangyari? Ito, wallet? Nagustuhan mo ba yung boxers mo? Oo. Ito, apa lagi? Yung sirain tong sticker. Ano ba yan? Sticker niya. Ito, nasira na. Ay, nasira na. Yan mo na. See? How is it? Yeah. You like it? Yes. Yeah. Ay, salamat na gustuhan. See? Thank you. Ganda na. Oo, parang ng shorts. Para ng short. Magamit mo yung mga yan. You like it? Yes. Yes. Dito si Marco. Bakit ito nirecord? Sige lang. Ayaw magpakita, walang yao. Messi? How is it? Boxers? Huh? Boxers? Oh, boxer shorts. Okay. You like it? Thank you. Huh? Oh, okay, okay. I like it. About that? This one, this is. Thank you. Oh, nice. Wow, wow. Wallet? Wow, thank you. Thank you very much. Thank you, man. Wow, beautiful card. Huh? Beautiful pera pa? Pera pa, paswerte yan, paswerte. Oh, okay. Wow, thank you. Thank you. Aba, okay, din na. Okay, thank you so much, ma. Merry Christmas. Wallet. Ingay. You like it? I like it. Very good. Okay? You like it? Okay. Thank you.